Annyeonghaseyo. Kumusta na mo mga kandeng? Ano may tiriya karon sa hotel na mo? Kay nag-check-in me. tulog ka ron. Hindi mo matulog. Bawal ka relate din yun. Pahawi kay grabe kayo. Hapit may na-stroke kanina. Grabe kay paglakaw na to kano. Oo. Uy, kayo rin tuwag kayo. Napagaw na lagi. Tawag pa lagi ko. Tawag tagin Koreano nila. Tawag tagin sila. Nagtao tagin may nagpa-shoutout na rin sila tanam. Shoutout pa sila kay Mark Tyrell. Gusto. Sige, diri na ka kay mo ni kwarto na mo. Tulog. Matulog na si Chiri. Dala ni mo kandeng. Wala namang kandeng rin kay gipili na mo sa prosperidad. Mari mo isa kakauban rin kamusta na mo si Josie Paki? Kamusta na mga kare? Kauban ako karon ng viral original. Okay kayo, sana Okay kayo. all. Sana Okay kayo. all. Sana all. Ano naman trio? Upaw. Mga upaw. Mga upaw na namin din sa mong kwarto. Kaya kayo magkwarto kay pandato kayo. Let's kind of hot. Only rich can afford. Kaya mo kateo. Only rich can afford. Okay kayo na. Okay kayo. Pa-shoutout mo kayo na si Chito Manig diri ato Koreano nga Mao. Shoutout na mo dama. Shoutout mo. Shoutout. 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 Gusto mo shoutout? Shout ha? Shoutout. Daghan kayo. Ato na mo. Ay ipang-invite sila kay nami YouTube channel. Kay Koreano Bisaya Official. Koreano Bisaya Official o Kukoy Kulokoy Vlog. Kukoy Kolokoy Vlog. Kukoy Matab. Butang na mo dire para makita min tanan. Diri mo. Kay para okay kayo. Sabi mo. Nangataga kang mga panulay. Ang sapon na mo. Mane mo sapon. Kakbay kayo. Wow, dali mo. Mamuking sabon. Okay kayo, sakit. Uy, purantry na lang sa mo Pananaw na mo kay naramay dahil sa buwa palay. Pwede rin pagkaon. Ikaw daw. Ikaw na sapon. Kuya na kayo. Ikaw na tag-isa. Tag-isa mi rin og sabon. Pag-awa. Amot kayo, mga na mong gadik-adik diri. Ay, pamansin po doon. Hi, si Jean Gonzalez, kumusta na mo? Si PB Jean Dumipig. Kumusta na mo talaga? Nag-live lang mi diri kay Wala ikaw. okay kayo. Ikaw. Mga tulibagbag. Mga Koreanong kulungo. Huwag kayo sa katanan. Kumot kayo na sapon. Wala sa po nila riya kay pwede di kaunon. Wala na siya chappy. Hala, tagala yung 521 ang tao. Daghan kay ka na lang sa tamuha niya. Laloon na si Kuano. Dagat kayo sila o. Uy, Wala, okay Baby kayo. Jean, dumipig. What is shout out kay Wesley? Kay Chikistol Kani. Shout out diri Banghod. Shoutout kayo. Shout out sila diri ya. Kayo bilit. Dirty. Dirty. Kumusta naman Karen? I love you na kayo ang tingon ni Andrea. Andrea. Koreanong praning. Nagsagit-sagit pa mo da. Oy, nag-uban na gyud mo duha. Nag-iuban na min duha. Upara rin naman niya. Nagkita na sa wakas namin na nag-check-in mi sa 150. 150 lang ang room na mo diri ah. Madalintali niya. Tukas ka Di ka po yung comment. Wala. Baby Jean, dumipig. Wala shampoo niya. Wala shampoo, puro lang sapon, puro puti. Bugnaw kayo. Bukaw kayo. Bugnaw kayo sa Ta katanan. shampoo. Lami shampoo. Pag shampoo may og kopi ko. Kopi ko 3-in-1 i-shampoo. Mao na. Lingaw kay ba niya ba? Kayo ba niya? Lisngag kay kagilong. Nakariya. Hala, tanawa, nagkan kay nagkuha, no? Daghan kayo. Nagkan, shoutout si Baby Shark. Baby Shark. Baby Zach. Salamat kayo. Saladong Saladong Koreano. Salad. Shout out to sa tira kayo. Maujud kolongo kayo ng dagko. Halag kolongo, basta dili buwang.
Ang Okay kayo. nami diri sa kuan sa Napsul. Napod mi diri sa Kuya Germs. Kuya Germs. Kami Kuya Germs Germs na. kailan to kay Kuya Germs. Busog kayo. Busog kayo na kailan kailan pagkaon. Kami kay sa kataran. Kami kay sa kataran tulad kayo papikyo. Kailan kailan papikyo, lamig kayo. Kami kay mga parpikyo diri ha. Ito tayo to. Kabasa pa ka ana? Kababayan, okay kayo. Okay kayo kabupayan. CG Shayan. Mag-unsa man mo diha. Siyempre, mag-kuhan mo diha. Mag-threesome ito. Magtanaw mo diha og kuhan. XXX. Mananaw mo diha og Tama na XXX. mo TV o Kay, kayo. kaya na. Sana na. Ang tingog sa XXX. Ipasalita na nala. Kay, ko naman, ang may live XXX3 ha. Kanon tanong lang, Soko, scene of the crime operatives. Okay kayo. Okay kayo. Bugnaw kay diri ha ba? May box-box sa likod. Bantog ra. Buwa-buwa ang baba kay kopikon sa mga. Zelson. Zelson. Zilson, kuha nila na. Mga na magkano na. Shout out me. Nice combination. Ay! Korang. 3-in-1 mo niya ng kape. Walang Tacho. shampoo. Angel. Taasa jud dila sa nakakrin. Oy! Para hindi Patasanay na, patasanay. Patasan na may dila. Lamig ka ng taas og tila. Kay maapilog tila pang tinae. Musulod kita siya. Masulod ka lang ng tila dito sa tinae. Magkirig-kirig kang babae. Sweetso kayo. Sito kayo. Ano sa'yo? Nag-uban na ginang duha ka kulongo. Nausay duha, nami kawan isa. Isa ka buringog. Ay, babay! Kapit puringog. May buringog na may kulongo. Napon may amaw. Kompleto may tulo. Kompleto kami na tulong. Mga buringog ng tulo. Si Jelson, ikaw lang kulang Jelson. At ito na din Jelson, kaimon ka na mong kandeng. Hoy, first time, nakabot may 860 ng viewers. Hala, ka na, hoy. Nagtakan kayo. Hoy, nanitugtog. Dahil kayo, Ay, alarm na nalaw. alarm. Nagkaroon ng alarm. Napimit alarm. Nagpermiti alarm. Alas 3 na pa rin, magpakaw na tayo ninyong manok. Magpakaw na tayo yung manok. Tao, grabe ka ka. Rachel ka sa salamat kayo. Kuya kayo Og si Kwan, si Bugnos Ingis. Murag naon ko kina mo si Kwan. Rachel Kasar, nagangangangang bata, turad wa ka pook. Sarang iya, opa. Opay ka rin. Opay ka rin. Nagbakang-baka nga kanday kay, nag-opa sila. Live ang Okay kayo. Uy kayo sa katanan ba? Uy kayo. Uy Kaya kayo. nakita na mo mong kanding, nag-upa. Kawas nga, nagkawas at tinay sa kanding, kay nag-upa sila. Upa. Haisu. Ay, siya. Diyan, sakit kayo. Nagkaroon sa Naksu, Davao City. Yo, taas ka ni si Cheo. Taas kayo. Tangkad ka sa katanan. Sangko raw kayo. Sangko niya ang tila. Kung tila, wak pakabot sa tunga-tunga sa kutson. Nag-live sila ka na, nag-live. Ang ako til, nag-anak ko din kay para ingnon kong taas. Pero kung til, wak kabot sa kutson. Tayo. At kanila, Wala, wala para. nagkatawa na yun. Katawa na din ako. Napipata. Duha ka iring nagkatawa-katawa. Napos yung pa para babay si Tura. Kuya, shout out Mary Andre. Napamili sa kagaw ba? So dito rin bisita kay magpa-live tani kay makita ta nagtanaw sa Maripe. Maripe, emang para di na mo uli. Wak na ni sulong trabaho. Nawa potpol ini siya. Sige manig, daw siya. Kenapa? Potpol ini karon. Potpol ko ni siya. Na hit na siya niya. Inom na siya pinagpapawa na tuga. Kinsa na yung kauban nila. Daghan kayo eh. Daghan kayo upat may kabuk diri.
Huwag tinawag Na. highway. Ang duha ka pakno. Kung saan pwersa. Ha ha ha. Katawanan kayo. Wah! Wah! Nag-uban dyan ang mga kulungo o mga amaw. Mga buringog mong dagko. Like sila comment o. Okay na kayo yun ni Joseph o ni Juan Cleopas. Wagas kayong makatawa. Siyempre, kay wa man may nga unsa diya. Upak kayo. Upa kayo, upa kayo. Upak kayo. Pa-shout out mo rin, upa. Lainag na sa isa rin. Kasuka na siya. Gisir siya. Namin sa likod na mo. Oy, kumusta? Nag-comment sa Ala, mo ah. Nag-PM. Masakpan na ni Ron. Nananaw mo rin XXX. Say of the kind, operatives. Ay, kaya gusto mo makikita mo sayaw si Jay? Mo-balod-balod yan tiyan. Pakita, tugtog na. Pakita na tugtog. Ikaw tugtog na. Yung butos na kanang butos. Okay kayo. Ako okay kayo ka magtugtog. Ready, 1, 2, 3, go. Tiyo, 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 tiyo. Tiyo, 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 tiyo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay. Bantog na nabutdan siya. Kaya mabalon-balon yan diyan. I love you jud kayo. Kuyo kayo. Shout out mi ninyo ha. Shout out si Chini Umit. Kuyo kayo. Tas kinigtila mo kauban. Bantog na yan itong gilawas. Bantog na dito. Nasa tarpaulin. Kilapag pa kayo. Giara-ara pa kayo. Double na rin siya. Kaya ano? Basta ito patiwas ka din. Magtiwa ng tila. Magkano siya? Mahal lang. Kayo. Uy, dukanot tao. Uy, first time in the history. Niabot may 1,000 ang mga view karon. Hala ko, siyaw pag ito. Karo! Maupa! Harasa! Maupa! Okay kayo. Ang kaupan dari sa pikas kahilom kayo. Si kasapaan sa maripi. Ko na taho ni pagkulit. Ingnan nga makatulang. Wa na ka uli. Ay, Billy Dancing. Kuyaw daw kayong Billy Dancing ni Jay. Nagkandikit kanahan kayo. Pero sakit yan. Sakit yan tiyan. Kini nga o dito karang ilag ka. Dagpo kayo ilag ka. Butod nga ilag ka na. Kita lang ilag ka sa bangkirahan karang gikag-kinag-ikog. Tok tugaok. Mga buang mga pakno mga kulungo. Suko kayo siya. Si Rupik. Kuya kayo. Kaya siya kay kulungo. Michael, at si Michael Anthony, mga puringog mong dagko. Katawa niya. Wahaha, from Malaysia. Oy, Malaysia. Malaysia, Uy, uy. Malaysia. Ay, Malaysia. Hello, Malaysia. Kamusta mo? Ay, may taga-Kuan. Taga-Kuwait. Kamusta mo mga taga-Kuwait? Uy, taga-Kuwait niya. Okay kayo. International namin. International. Napoy taga-watching from Japan. Japan. Uy, Japan. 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 Jiganakan. Dumuri ka to. Konnichiwa. Dumuri ka to ginamos. Dagana na nan. Uy. 1K kayo. Kakita ko ba? Apo to wag. Bahalag mahurot ang akong data. Basta makakita ko ninyo. Okay kayo na. Put diamond dito. Ipagawa sa inyong tila. Taas kay tila si Jay. Sige, Jay. Asa delay. Taas kay tila si Jay. Shout out from Saudi. Main Jong. Uy, ganun nga. Taga Saudi, oh. From Sa Tagum, Tila. Tagumpay. Uy, may mga taga-Tagum. Nadiri ang yung amigo na si Chimar. Si Chimar, wala na kauli. Natangkong na rin. Tangkong na siya niya. Nag-ingon siya nga mo nga di siya mo trabaho. Pagka wa na siya trabaho.
Hala, dagkana na na, uy. Dagkana Oh, na. tara si Makmak, namsong likod. Wa na katrabaho. Wa na siya kaantos, nikit-kit na lang siya stilope. Kumpleto ng hashtags. Kung na, mga mga hashtag. Oy, hayag kayo sa likod. Muna nagkuha ulo si Makmak. Bagyong tisoy, parehas ninyo. Oy, Okay kayo. Uy, kuyaw kayo mo ba? Hala. Uy, hayag kayo. Uy, hayag kasi. Ayun pala big hayag kayo. Muna tagkuha ulo. Uy, ni taga Singapore, oh. Singapore. Shout out mga taga Singapore. Padool din Jay, dari ka Jay. Kay, sakit Wala kaya ko naman ang sa'yo. kuto-kuto. Ako kani sakit na kayo. Sakit kaya kong kuto-kuto. Gusto ko na ka stripe. Kisa ka stripe no. O stripe ka. Kada naka-strike siya, kaya nagtila. Kada kaya nagtila pa. Ay, Tas kaya kayo nagtila pa na. Kaya ni Uy, sa Kaka. Sipo. Uy, ilo sa Sipo. Kumusta na? Sa kami ginalan ka. Okay kayo. Kumusta? Hala, tagkanag tawi. 1,100 kasipat sa mga Koreanong Bisaya. Shout out sa Bangkal. Bangkal. Mga dagwag binangkal. Uy, watching from Balay. Watching from Lapu-lapu. Balay. Oh. You're watching from Lapu-Lapu. Chiga, ikaw yung pinakatistoy nila. Koreanong Bisaya, Koreano. Si Jade Tumarik, F4. Ingon ni Billy Joe Santos, F4. Si Kuya Billy kanina. Katong nag-birthday si Ma'am Beth Santos, iya tumawa. Si Pastora. As pastora. Oh, tara si, Ay, ito, mo to si Billy Santos. Ano At yun siya tagkanag naka-green? talaga, uy. Naka-green daw. Regards daw siya. Regards sa naka-green. Asan naka-green? Asa man naka-green eh. Tara sa tungang naka-green. Kanitaas tila. Kanitaas kay tila. Pasok kayo ng tila. Paggawa sa dila na. Paggawa sa dila na, ang grabe, magbalik-balik yung ka. Ako po, ay ang mga taga SATS Telecom Services from Cebu. Kay nananaw sila mga taga Cebu, J. Uy, Dagkan pa ko. Mga taga Leyte, Caplete, Leyte. Mga taga Tibong ko. Watching from Consolacion City, oh. Uy, takana na lang, oy. Kar ka na na. Sa Castillo. Mga Castillo. Mayari sa kasigagisi. Wala na natin ganito. Murag nating dibitok. So, ikaw. Marami sa nate, tanawa, oh. Nate nga na. Ulam. Ba't tayo wala kang paakal, zero? Murag ilong buwang. Watching from Lapu-Lapu. Si Magellan eh. Ay, sa Lapu. Kuya Billy. Oh, taga KSA, dagkana taga Mati, na taga Bislig, dagkana oy. Kayo. Watching from Norway. Hala kalayo. KSA. Chi, saranghe, Chi. Saranghe. Sarangheyo. Sarangheyo. Oh, pinakagwapo ng naka-stripe. Oh, Oy, gwapo ka, Gwapo ng naka-stripe. naka-stripe. Oh, mura na siya sibra. Okay Dagkan kayo. kayo. From Cebu, shout out. Dagkan. I-invite mo nila sa Cebu. Cebu. Mga taga Cebu, pagtuwa mi ni Che nila. Madami na. Mag-perform mi nila. Magtalamig lima ka kanding. Pasayaw na magpudots. Okay kayo. Gagkuag ngipon ninyo. Nagko kay ngipon na naka-stripe. Watching from Kuwait. Ang saya nila. Siyempre, malipayon mi permentire niya. Kinangao na lamig sabon. Nagpula-pula mong pakpak. Panabo City. Uy, dukano na lang, uy. Nagkakayo na na. Oh, watching from Kuwait. Gikan mo diha. Kandi nga mo. Ano, dukano nagkuhan, uy. Si Kagayo. Dionel Pagal from Kayo. Agusan del Norte. Di ko katog kay napakoy Agusan del Norte. junti karon mo nang mura kog mabuwangin nyo. Taga Kumpal og Basilan Province. Province. Uy, nindot ka sa Basilan nila ba? May taga clan. Si Castilla Otitod. Hi, Castilla Otitod. Kamusta na ka? Kamustang Otitod siyang palay? Watching from Macau, China. Ah, Tingawa nila, oy. Nagkakayo kayo. Okay kayo. Watching from Saudi, okay kayo. Watching from Tagum City. Shoutout sa kanding watching from Japan. Oh. Hala, Adol, kumusta no? Nagustaw na. Upon lapu-lapu Ulit ko. tipo.
kuyaw kayo. Hala, kalat tao Uy, eh. kare tao. Watching from comfort room. Padayon na mo niya. Hoy, nag-unsa mo niya. Ala. Hoy, nag-unsa ka na sa CR. Ay, go, Nag-unsa ka na, nag-anak ka na. Ikaw ang kinasono. Sige, ikaw naman na. Ikaw ang kinasono. Kausap kinasong. Las Vegas. Watching from Las Las Vegas. Vegas. Si Clark Alvarez Milyama. Uy, kay kalat Yo, tao eh. yo, Uy, kayo. Ha, tungutso niwa kay taga Mati City dikkan ka. Hoy, mga taga-agusan, pananaw mo kere. Ala, asan ako taga-agusan niya? Mga taga-agusan, kumusta Nanay nyo. naman? Taga-Gus. Taga-agusan, oh. Nay taga-Tagong, nay taga-Agusan, nay taga-Panabo. Ay, Carmen. Ako kay taga Ikaw lang. Kaikolan. Hindi ako kasayo. Watching from Japan, mga kanding. Watching from Switzerland. Labi kayo. Nabutuhan ako pantog. Hala, nakaigit na si Jay. Ate kong manghi, nakaigit siya. Suka na yung lubot. Suka yung lubot. Suka yung lubot. Kaya ikaw siya ilaga kanina. Nagkang ikaw niya na ilaga. Kaya ikagilang ikog. Ipangkagilang mga ikog sa ilaga. Ha, nagkuyog na gyud ang mga panuway. Hala, lingawan ninyo tira. Oy, shoutout po mo niyo. Ang kuhan, kitsa ni, si Masya, salamat kayo. Watching pa yung Bernalin. Og si Jukin, salamat kay Jukin. Og si kitsa ni isa, hanap na kong pananaw. Si Ikaw. Nelly Vuj Itraton. Salamat kayo ninyo. Watching from Miligan City. Hala, nagkala na lang ako, oy. Hala, kuyawa ko ninyo. Nagkaking na lang ako. Ano siya daw? Silang Please, mga- titi kukoy, ikrit ko rin si Chiani. Si Chiani Chianak. Rika Chin, salamat kayo. O si Christine Che. O si Kaye. O si Oriel, salamat kayo. Okay na mo na ya? Kikaw. Shoutout mo na idol. Diri sa kuhan, asa nilang lugar? Nalayo kay lugar, taga Taytay. Napoy watching pra. Lukay kay nangi si Che. Ate kay nangi. Kaikit na lang siya. Nagsukay ang lubot. Nagko kay nang gawas nga Toblerone. Nasakit kayo malibang kong Toblerone. Kay haptos kayo. Mawagkwag imong kibot. Hala, kala na lalo. Internet telepon. Ha, kala mi lalo. Japanese mi lalo. At Korean mi lalo. Ay, kaya ano nga siyo? Maparig na si Jay. Wala na sa mong likod. Grabe siguro kayo. Nanimaho sa gigit. Jay, nag-request sila sayaw sa imo ha. Lubot sila, na natin yan. Tew, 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 tew. Tew, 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 tew. Okay, sakit kayo. Alagdakan kayo na no. Kan gano, dagkan naman na kayo kuyog ng mga kwapo niya. Okay kayo, taga Osami City. Shoutout mo mga kolokoy. Watching from Mars. Mga alien na upload ka na niya. Yatay mong nagpo. Pila ko mga tagalay panita nila. Nani mo? Ano ha? Ano ha? Okay Mga Chinese. Last night, mga kiddos naglalakad na sa balot. Nakitaan tayo doon. Watching from my eyes. Okay kayo. Okay Taga-asa kayo. na siya kukoy. Taga-akusan siya. Tagagusan ko. Siya tiri karon kay namalikya mi rin kuhan. Namalikya mi sabon. Alikamig lang sa po nila. Muking sabon nila ba? Lamig kay kao noon. Hay, mga tulog sa miyoy kay mo agto pa mi dito sa laing lugar. Papay! Papay na. Salamat kayo. Salamat kayo sa'yo. Papay na mga. Opay, Opa, kare. okay kayo. Opahin ka din para magbakang-bakang ang kaleng.